Umaabante na sana, pero sa huling mga minuto, na-out pa ang star player. Sa unang laro tuloy sa FIBA, nabigo pa. Pero laban lang ng laban. Puso para sa Gilas Pilipinas. Ang rumaratsyadang balita ngayong Sabado, nagsisimula na ang effect ng Typhoon Goring sa ilang lugar sa Luzon. Hanggang signal number 3, itinaas ng pag-asa. Expelled Congressman Arnie Teves formal nang nakasuhan sa korte. Ilang experts naniniwalang hindi height ang weakness ng mga Pilipino pagdating sa basketball. Pag-uusapan natin. At next game ng Gilas Pilipinas kontra Team Angola bukas. Pag-uusapan natin yan. Mayong hapon, Pilipinas. Nagsisimula ng maramdaman ang epekto ng Typhoon Goring sa bansa. Sa Cagayan, kung saan pinakamalapit ang mata ng bagyo, halos zero visibility na ang mga kalsada mula pa kaninang umaga. Sa Ilocos Sur, kakaba-kaba pa ang mga motorista sa posibleng landslides. Sa Abra, may schools na binaha. Pasukan pa naman ng marami sa Monday. Pati dito sa Metro Manila, partikular sa Pasig, may ilang lugar nang binabaha. Ang weather update, abangan mamaya. Heartbreaking loss. Yan ang description ng ilan sa naging pagkatalo ng Gilas Pilipinas sa Dominican Republic kahapon. Magbabalita si Marty Bautista. After 45 years, muling nag-host ang Pilipinas sa FIBA World Cup sa Philippine Arena sa Bulacan. Parang concert ang opening ng FIBA. Kumanta ang Ben and Ben, The Dawn. May pa-dance number din si Sara Geronimo. Higit 35,000 ang dumalo sa opening. Record-breaking ito kumpara sa nai-record na attendees sa 1994 FIBA World Cup Finals sa Canada na higit 32,000 ang dumalo. Present dito si FIBA Global Ambassador Catriona Gray, Gerald Anderson, Maha Salvador, pati si SBP President Al Panlilio at SBP Chairman Emeritus Manny V. Pangilinan. Dumating din si Pangulong Bongbong Marcos kasama ng mga anak na sina Vinny at Sandro. Yun nga lang, hindi na niya nagawa yung naunang napaulat na plano niyang jump ball toss. Unang quarter pa lang ng laro ng Gilas kontra Dominican Republic, buhay na buhay ang crowd. Kanina pa niya gusto ko Lalo pang naging intense sa mga kaganapan pagdating ng halftime, kung saan pantay sa score na 46-all. Dikitan ng laban pagdating ng third period. Pero sa last stretch, lumamang ang mga Dominican. Last 5 minutes pa nang ma-foul out si Jordan Clarkson. Whirls. Offensive foul ang tinawag kay Jordan Clarkson. Ang final score, 87-81. Pabor sa Dominican team. We gave us our chance to win. Some calls didn't go our way. It's part of the game. We just can't leave it in the refs' hands to make those plays at the end. And we'll come back and try to get these next ones. Pinuri naman ni Coach Chot Reyes ang performance ni young big man AJ Edu na nagsimula para sa squad sa laban na ito. Dahil sa mainit na laban ni Edu, hindi niya naibalik sa court ang isa pa sa mga young big man na si Kai Soto. Umarangkada si Edu ng 7 points at 5 rebounds. This guy to my left was playing a great game. I think that's the reason why he's here, right? He was playing really, really well. And if we get him in, then the other guy I have to sit is a guy named Junmar Fajardo. So, you know, I'm sure a lot of people are going to wonder why, but between sitting AJ and Kai and Junmar, there was just no opportunity. And the matchups just didn't favor Kai. Ang mga Dominican naman, believe sa performance ng Gilas. I think that was a really, really tough game. We respect the Philippine team. They play good basketball. For us was, in some moment, was difficult try to stop Clarkson because he create a score and the game was tied maybe 37 minutes.
but we know that in the last minutes we play good in the last minute. For that, we was calm down because we know when is our moment. Bukas ang susunod na laban ng Gilas Pilipinas kontra Angola. Mapapanood ang game live ng 8 p.m. sa Araneta Coliseum. Para sa 1PH, Marty Bautista, News 5. Sa puntong ito, alamin natin ang baon ng pambansang good boy. Mon, anong meron? Chiki, mga kapatid, iba naman talaga ang pagkahilig ng mga Pinoy pagdating sa basketball. Kitang-kita naman yan sa ginaganap po na FIBA Basketball World Cup. Pero, saan nga ba nagsimula ang love for basketball natin? Narito ang aking report. Nakayapak man at walang jersey, tuloy lang sa basketball ang mga binatang ito sa Malabon. Ang construction worker na si Albert, kapag walang pasok, matik, bolang hawak. Pag nagbabasketball po ako, pakiramdam ko ang saya-saya ko po eh. Si Prince din, laging nasa basketball. Pero para sa kanya, hindi lang ito pampalipas oras. Ko na sa puso ko eh. Gusto ko talaga po maging player. Kaya lagi po ako naglalaro. Para maahon ko din po yung pamilya ko. Malapit sa kalsada at tabing ilog lang ang ginawa nilang half court. Pero kahit napupunta ang bola sa ilog, never say die sila sa laro. Pag lumalayo, nilalangoy po. Pagka lumalapit naman po, nilulusong lang, sinusungkit lang po. Basketball din ang hilig ng mga batang ito sa Cubao. Kahit kulang sahay para makapag-dunk, magagawan pa rin ng paraan. Taong 1910 nang unang maipakilala ang basketball sa Pilipinas bilang isang pambabaing sport. Pero malayo ng araw narating ng larong ito sa mga Pinoy. Wala nang pinipiling edad, kasarian o kahit estado sa buhay. Basta may bola at may ring, tunay ngang ball is life. Nagawan pa nga ng libro ng isang American author na si Rafe Bartholomew ang pagkahilig ng Pinoy sa basketball. 5 taon niyang binuno ang Pacific Rims and Basketball, A Love Story. At base sa obserbasyon niya, hindi hadlang ang kakulangan sa height ng mga Pilipino sa sport na ito. People love basketball because their dad or their uncle loved basketball. There's a tradition that is so strong that height doesn't matter. The love is stronger. Aminado naman ng analyst at miyembro ng FIBA Local Organizing Committee na si Charlie Cuna na kapos sa paghahanda ang Gilas Pilipinas. Sumabak pa kasi ang ilang players sa iba't ibang laro at may mga na-injure pa. Pero well, you make the most of what you have do kasi may mga iba't ibang schedule yung ating mga players. We'd like to give them that kumbaga benefit of the doubt na yun talaga ang pinaka-okay, pinaka-malakas, capable na team na pwedeng buuin at this time, di ba? naniniwala pa rin ng veteranong basketball analyst na si Sev Sarmenta na sa ngayon, ito ang pinakamalakas pa rin na 12-man lineup na isinabak ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup. Ito yung team na gusto nilang ilaban at para sa sistemang gagamitin lang. Ang accent ay sa height. So yung AJ Edu, si Junmar Fajardo, pati si Kai Soto, kailangan natin ng konting height kasi ang ating mga kalaban ay malalaki. Kaugnay niyan, makakausap natin si Rafe Bartholomew, author ng epic book na Pacific Rims na tungkol sa pagkahilig ng mga Pilipino sa basketball. Good afternoon, Rafe. Oh, good afternoon, Chiki. Maraming salamat. Thanks for also giving us your time. No? Were you there last night dun sa match between Gilas Pilipinas and Dominican Republic? Kasi maraming nagsabi na, naku, matatalo tayo dyan. Mas maraming nagsasabi niyan, pero hoping for the best. So, if you were there, in your opinion, and if you've watched it also on TV, what could have been done better? Well, yes, I was there at the Philippine Arena, and I think first of all, unang-una sa lahat, right? We should honor the occasion that the Philippines is hosting the Basketball World Cup, the FIBA World Cup, and it was this great moment for Philippine basketball as a whole. Pero sana, panalo pa rin, and we did. The country and Gilas didn't quite make it there. I think, look, it was a very strong effort. The team, was like, as in, like Coach Chot and others said, like, dikit ang laban almost to the end, and it really was Jordan Clarkson tiring a little bit at the end after playing a heroic game in terms of his scoring effort, trying to carry the team. But fouling out, and then it was such a shock to the system that the players did not quite adjust in time. Sayang, it's so close. At least the idea
is to have a chance to win. Gilas did have a chance to win. And sana bukas, mananalo sila. If Jordan Clarkson stayed on in the game, do you think we would have had a really good chance of winning? Kasi malapit nga di ba yung score ng Dominican Republic and Gilas Pilipinas? Yes, of course, the chance would have been better because the team is built around the scoring of Jordan Clarkson. I know there is chatter online about, well, there's not as much ball movement. There's not, it's a lot of isolation basketball. And tama naman yan, pero that is the design of this team. And you cannot, and that given the amount of the short preparation times that the coaches and the roster was dealing with, bringing players in from lots of different leagues. Sometimes you don't see the most flowing team basketball in FIBA basketball. You'll see that with other teams. I mean, the Dominican Republic team struggled with that too and was very reliant on their NBA star, Karl Anthony Towns. So this team is going to live or die often with Jordan Clarkson and sana the support. And we saw great supporting games like Coach Chot mentioned from AJ Edu, from of course six-time PBA MVP Junmar Fajardo with a perfect game from the field goal range, 5 for 5. It was a great performance from some of our local players. Just parang kapos lang. I mean, it was a really good fight, really good team effort at ang daming nakakita nun. Ang dami nang nanood. In fact, 2 days ago, it was already at 43,000 yung tickets sold, no? What were your observations about the crowd? Oh, I mean, that was such a inspiring event to be at, especially, I mean, personally for me, because I think I spent what it feels like to me the most important years of my adult life researching, writing about, thinking about, learning about Philippine basketball, Philippine culture in general, and really trying to bring that story back to people in the States and around the rest of the world na, hindi pa nila alam na mahilig talaga ang mga Pilipino sa basketball, that this is one of the great basketball nations in the world. And for that to show on the FIBA stage, a world record crowd for a FIBA game, the performances, the pageantry, the luminaries in attendance, Dirk Nowitzki seated alongside the president and others. It was a sight like something even I'd never seen before in Philippine basketball, and I've been following it for almost 20 years now. Isang hirit pa, Rafe, no? Pero two-prong question ito. Ano yung pinaka-notable games for you in the 2023 FIBA World Cup? And what other games are you looking forward to? Oh, wow. I mean, the big notable game, well, look, let's talk Gilas first. It's time to Gilas Pilipinas will need to be the best team from the Asian region in this tournament to make next year's Olympics. That's their ultimate goal. So they need to win one game in this group phase, at least to get some points on the board. And that important game is probably tomorrow against Angola, a team they are ranked slightly ahead of in FIBA. And we saw Angola yesterday. They look strong. So that will be a very, very important game for Gilas. After that, I think what I'm looking forward to is whether Gilas can win again in what would be a very, very big upset against Italy, one of the 10th ranked team in the world, or if they will go into a qualification games where you won't be playing for the medals anymore, but you still have that chance to make it to the Olympics. And that is the ultimate goal of this team. I'm here. I'm excited to see Team USA. I'm excited to see maybe Luka Doncic and the Canadian team come to Manila later in the tournament. But, by far the most important, I'm here to see Gilas Pilipinas do its best to make it to next year's Olympics. I think all Filipinos would agree with your last statement. Thank you very much, Rafe Bartholomew. Siya po ang author ng Pacific Rims. Diyan lamang kayo mga kapatid, magbabalik ang One Balita Weekend.
Formal nang na-file ang kaso laban kay expelled Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Kasong murder, attempted murder at frustrated murder kaugnay sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa ang isinampa laban kay Teves sa Manila Regional Trial Court. Sabi pa ng Department of Justice, August 11 pa ito naisampa at ngayon ay hinihintay na lamang ang arrest warrant mula sa korte. Una nang nakasuhan ng murder ang ex-lawmaker last week, kaugnay naman sa hiwalay na incident ng murder sa Bayawan, Negros Oriental noong 2019. Kasalukuyan pa rin naka-freeze ang assets ni Teves matapos siyang ideklara ng Anti-Terrorism Council bilang terorista. Nako, heads up sa mga motorista, sa ikawalong sunod po na linggo abay tataas na naman ang presyo ng petrolyo. Sa tansya ng ilang oil players, 10 hanggang 30 sentimo ang posibleng dagdag singil sa kada litro ng gasolina. Sa diesel naman, asahan po ang 40 hanggang 70 centavos sa taas presyo. At sa Setyembre, posible rin daw tumaas ng 2 hanggang 4 na piso ang kada kilo naman ng LPG. Kasunod niyan, sisimulan na ng LTFRB ang pagdinig sa mga petisyong pisong taas pasahe ng mga tsuper at 60 peso flag down rate para sa mga taxi operator sa susunod na linggo. Walang bibitiw mga kapatid, magbabalik pa ang One Balita Weekend. Patuloy na humihigop ng lakas ang Typhoon Goring sa karagatan. Para sa update na sa linya, si Veronica Torres, weather forecaster ng Pag-asa. Mahayong hapon, Veronica. Magandang gabi po sa inyo, pati na rin po sa ating mga taga-subaybay. Sa kasulukuyan nga, etong may minomonitor tayong bagyo at huling namataan sa layo 145 kilometers east-northeast ng Tuguegarao City, Cagayan. Ito ay nagtataglay ng lakas na hangin na 155 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na abot sa 150 o sa 190 kilometers per hour. Then ito ay kumikilo sa direksyong south sa bilis na 10 kilometers per hour. Yung bugso niya ay 190 kilometers per hour. And dahil nga dito, meron tayong nakataas sa signal number 3 sa northeastern portion ng Cagayan at extreme eastern portion ng Isabela. Signal number 2 sa eastern portion ng Isabela, eastern portion ng Cagayan at sa may northern portion ng Aurora.
Samantalang signal number 1 sa Batanes at nalalabing bahagi ng Cagayan kabilang ng Babuyan Island, northern at central portion ng Aurora, Quirino, nalalabing bahagi ng Isabela, Apayao, Nueva Vizcaya, Mountain Province, Kalinga, Abra, eastern portion ng Polillo Islands, eastern portion ng Benguet, eastern portion ng Nueva Ecija, at sa may Calaguas Island. And also, inasahan natin malalakas na pag-ulan for today hanggang bukas ng hapon sa may mainland Cagayan at Isabela. Abot tayo ng 100 to 200 millimeters of rain, 50 to 100 millimeters of rain sa may Babuyan Island, Aurora, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Northern Quezon, kabilang ng Polillo Island. 100 to 200 millimeters of rain naman tomorrow afternoon to Monday afternoon sa may eastern portion ng mainland Cagayan at Isabela, 50 to 100 millimeters of rain sa may Babuyan Island, nalalabing bahagi ng mainland Cagayan at Isabela, Cordillera, Administrative Region, Ilocos Region, Aurora at Northern Quezon, kabilang na ang Polillo Island. Veronica, meron pa ba tayong binabantayang posible din na sama ng panahon? Opo, although sa ngayon meron tayong low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, ito ay nananatiling mababa pa rin yung tsansa na maging bagyo sa susunod na 24 hours. Kung hindi ako nagkakamali, tama ba hanggang Monday afternoon natin babantayan ang Typhoon Goring? Opo, actually sa forecast period kasi natin hanggang August 31 nasa loob pa rin siya ng ating Philippine Area of Responsibility, ay kasi yung pinaka-stretched out natin na forecast period. So titingnan natin or kung after Thursday kung nasa loob pa rin ito ng ating Area of Responsibility sa forecast natin for tomorrow po. Alright, maraming salamat. Daghang salamat, Veronica Torres ng Pag-asa. Sa mga kapatid natin sa Metro Manila, napapansin niyo ba ang laki na raw ng itinaas ng sea level natin dito? Umangat sa 0.8 meters ang sea level dito sa NCR sa loob po yan ng 6 na dekada. 3 beses daw na mas mataas yan kumpara sa tala ng NASA na 3.4 mm sea level rise kada taon simula 1900 sa buong mundo. Posibleng may kinalaman daw dito yung pagtatayo ng mga gusali sa lugar, pati na rin ang pagkaubos ng mga puno, pagkaipon ng mga tubig at pagbabago ng landscape sa lugar. Kapag ganyan ang sistema, kapatid, higit na apektado po yung mga komunidad na naninirahan malapit sa dagat. Kaya ang ipapabaon kong tanong sa inyo, ano nga kayang may tutulong natin para mapigilan ang patuloy na pagtaas ng level ng tubig? Kumustahin naman natin ang mga paghaharap ng ilang koponan sa FIBA World Cup sa MOA Arena. Live na magbabalita si Ian Suyu. Ian, kamusta dyan? Chiki, ngayon halftime break muna tayo sa laban sa pagitan ng Jordan at ng Greece. Sa score na 42-36 lamang po ngayon ang Greece, no? Pero bukod pa dyan, mas inaabangan ng mga tao dito ang mamaya laban sa pagitan ng USA at ng New Zealand. First three of the game. Konting background lang muna sa laro ngayon. No? Naglalaro para sa Jordan as naturalized player ang dating TNT import na si Rondé Hollis Jefferson. Matatanda ang dinala ni Jefferson ng TNT sa kampyonato nitong Marso lamang. Ang Greece naman pinangungunahan ni Kostas Antetokounmpo, ang kapatid ng two-time MVP ng NBA na si Giannis. Yun nga lang, hindi nakasama sa final lineup si Giannis dahil sa iniinda niyang knee injury. Speaking of NBA, pangungunahan nila Rookie of the Year Paulo Banchero at NBA All-Stars Brandon Ingram, Jalen Brunson at big man Anthony Edwards ang koponan ng US. Nakausap natin ang ilang diehard sports fans kanina na dumayo pa mula sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas para lang mapanood ang kanilang favorite NBA players. Nila, talagang mahirap, talagang makatapat ang NBA. Sabi nila, team to beat daw kasi ang USA. Lalo na't gusto nilang makabawi mula sa 7th place finish. Yan yung pinakamababang finish ng US sa 2019 World Cup. Chiki, ngayon magsisimula na yung second half sa pagitan ng Greece at nitong Jordan. At maya-maya lamang USA naman na versus New Zealand. Nakaschedule po yan 8:30 ng gabi.
Yan lamang ang latest mula dito sa Mall of Asia Arena. Balik sa'yo, Chiki. Daghang salamat sa updates, Ian Suyu. Sa Smart Araneta Coliseum, nagsimula na ang paghaharap ng ilang koponan sa ikalawang araw ng FIBA World Cup. Magbabalita si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ng FIBA World Cup dito sa Smart Araneta Coliseum at ramdam pa rin ang mataas na energy ng basketball fans. Sa labas pa lang ng venue, may nakadisplay na malaking inflatable basketball. Pwede rin itry ito ala Connect 4 na basketball game. Pero ang tunay na bakbakan sa ring, nagsimula kaninang alas 4 ng hapon sa pagitan ng South Sudan at Puerto Rico. Mamayang alas 8 ng gabi maghaharap ang Serbia at China. Sa mga hahabol rito, pwedeng-pwede kayong magtanong sa AI na si Pearl, ang pinakaunang digital human ng Asia. Nakaistasyon siya sa mga kiosk dito sa Araneta. Kayang-kaya ni Pearl sagutin ang mga tanong ng fans gaya ng schedule at ibang impormasyon tungkol sa mga laro sa World Cup. Chiki, bukas nakatakdang magharap sa court ang Italy at Dominican Republic. Habang Gilas Pilipinas naman susubukan makabawi laban sa Angola bukas din ng alas 8 ng gabi. Maraming salamat, Ivan Tarinque. At mga kapatid, yan ang mga balita dito sa inyong kasangga tuwing weekend. Bago natin tapusin, happy birthday muli sa ating producer na si Marian Alivio. Ako si Chiki Verhel para sa 1PH. Ngayong FIBA World Cup, support Gilas, buy tickets dito sa pinakamalaking sports event ng taon.